Sa gitna ng malawak na lawang ito sa bayan ng Pantabangan, isang malaisla ang matatanaw mo. Pero kung lalapitan ang makikita, bakas ng gumuhong simbahan, plaza at sementeryo. Lalang usap-usapan ang lugar na ito, dati palang isang lumubog na bayan. Nakilala ng I Wonder ang 5 dekada nang nagtatrabaho bilang mangingisda at bangkero sa Intang Lake sa bayan ng Pantabangan, si Tatay Roberto. Pinagkakitaan na ho namin to. Ala naman ho kaming ibang magiging trabaho. Ay mga nahuhuli ho namin dito, tilapia. Ganun. Ang malawak na lawang ito kung saan araw-araw siyang nangingisda ay siya rin palang dating kinatatayuan ng lumubog nilang bayan. At nito lang nakalipas na buwan, laking gulat niya nang ang lumubog nilang tirahan, muli niyang nasilayan. I wonder bakit nga ba lumubog at muling sumulpot ang lumang bayan ng Pantabangan. 12 taong gulang si Tatay Roberto nang makita pa niyang buo ang kanilang lumang bayan. Pero ilang taon man ang lumipas, sariwa pa rin sa kanyang alaala ang itsura ng kanilang lugar. Ito yung dating lumang bayan ng Pantabangan, ito yung simbahan. Dati ho to, hindi man sinira. Nung lumubog siya, buo lang, kumpleto. Ito yung dating pinto. Yung nung na yun, yung pader na yun, nakatayo pa ho yun na gano'n, na buwan na lang. May dugsong pa ho yan ng garon. Ito dati yung altar. Ito lugar na to. Tapos yun, ito yung papasok sa kwarto ng pare na dati. Tapos ito naman yung buong kabuuan ng simbahan na ito. Ito lang yung buong luwang niya. Ito, magmula rin sa may kuwan ng altar na yan, altar na to, 2 hilera ho ang bangko dyan, nakakahalang na ganun. Dito raw sila madalas magsimba kasama ang kanyang pamilya noon. Pagkatapos ng misa, sa kabilang banda, makikita naman ang kanilang plaza. Estatwa dati ito, doon siya nakatungtong. Yung stage pala yun, stage, ito yung plaza. Madalas ho kami rito nung bata pa ako. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ang lugar na kanyang kinalakihan, nabura sa mapa. Ang kanila kasing maliit na bayan, nilamon ng tubig at unti-unting pinalubog. Para bigyan daan ang pagpapatayo ng ngayon kilala nating Pantabangan Dam. Dahil sa lokasyon nito na napapaligiran ng tubig at kabundukan, dekada 60 nang isinabatas ang konstruksyon ng Pantabangan Dam. Naghihinayang din ho kami. Marami akong naghihinayang na tao. Kaya lang, magagawa nila. Pinalubog na nga ho. Yung mga sakayin nga ho, marami pang palay na lumubog. Kasalukuyang hindi pa nakakaano yung mga tao. Yung mga kitang-kita nyo, lumulubog sa tubig yung mga palay nila. Makikita rin sa lumang video na aming nakala mula sa Filipino artist na si Amam Pintor ang itsura ng lumang bayan, ang dating kabahayan, eskwelahan at komunidad. Pero kung may nakapagligtas nga raw ng gamit at alaala ng lumang bayan, isa na raw dito ang dating residente na si Tatay Felipe. Ito yung panel ng aming house doon sa lumang bayan na lumubog. Pinabagsak lahat ng bahay, giniba. Sinave ko ito. Kaya ito more than 100 years na dito kami nagtira. Dito ako lumaki at nagkaisip lahat-lahat sa bahay na ito. Nilamon man ng tubig ang dating kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Paminsan-minsan pa rin naman daw nila itong nasisilayan. Kapag kasi matindi ang init, bumababa ang level ng tubig. At nitong ang Marso ay ika-4 na beses na muling umahon ng lumang bayan ng Pantabangan. Ika nga niya, ang kanilang bayan ang nagsakripisyo. Pero laking pasasalamat pa rin nila sa tulong at pabahay na binigay sa kanila. Lalong-lalo na dahil ang dam na ginawa kapalit ng kanilang dating bayan, naging kapaki-pakinabang. Ito kasi ang nagbibigay ng tubig sa mga palayan at bukirin sa Nueva Ecija at ilang karatig bayan. Sino mag-aakala na ang lawang ito may nakatago palang istorya, nabura man sa mapa ng bayan, pero hindi sa alaala ng mga taong minsan dito'y nanirahan. Ay hindi na ho namin malilimutan tong kasaysayan ng lumang bayan ng Pantabangan dahil nakaukit na ho sa
Isip ng mga tiga rito yan. At dalangin nila, lumubog man ng tuluyan, hindi sana ito mabura sa ating kasaysayan.